Manok. Sarap kasi ang manok. Kaya hindi na natatagad ang ulo. Ano ba? Ay, alin ako nila. Kasi sa gul ka lang ko lang. Lagyan na sa gul. Murang sisig guys. Murang sisig. Sisig dito ang sisig. Subscribe! Nakita ma. Nakakuan ko na eh. Sarap! It's a wrap! Ba't ito hangin nga? Dagan! Peka ano niya maisday? Nanangita na rice si mama. Mihingi na ng rice si mama. Butang. Wow! Pag anak na lang, uy. Tapad na lang mo doon, tapad. Sinapot. Ito po yung kanin namin. Lapo. Lapo. Please, mama dahil. Mais!
Ah, oy. Baka na ko, oy. Maganda ka. Lamig ka na. Kaya kanin sa papaganda. Ay ka naman. Bukas ka na. Please subscribe. Finish na, wala na yung kain mo. Bye-bye. Thank you for watching and hope you nagutom kayo. Subscribe!